ng mga nagbabagang balita. Ilang pasahero stranded sa iba't ibang pantalan sa Bicol dahil sa Bagyong Tino. Maulang panahon sa Camarines Sur, magpapatuloy dahil sa extension ng bagyo. Sementeryo sa Magaraw, inireklamo dahil sa tambak na basura at buto ng tao. Pananakit ng dibdib at bukol, ilan umano sa sintomas ng breast cancer. At librong tumatalakay sa Pilipinas sa konsepto ni Rizal, inilunsad sa Naga City. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Libo-libong biyahero ang stranded sa iba't ibang pantalan sa Bicol Region dahil sa Bagyong Tino. Sa Pasacao Port, aabot sa 20 biyahero ang stranded sa pantalan na patungo ng San Pascual, Masbate. Bawal pa rin kasi ang paglalayag ng mga sasakyang pandagat dahil sa masungit na panahon. May ulat si John Amador. Pauwi na sana sa Buria si Elpidio, hinahabol niya sana ang burol ng namayapang ama. Ngunit dahil sa sama ng panahon, stranded si Elpidio sa Pasacao Port. Sa may balitang bagyo, pero wala namang sinabi na walang biyahe yung araw na yan. Wala na magawa, nandito na Patay ang papa namin. Wala, kahit sunod araw na talagang biyahe, wala na magawa. Tuloy na lang talaga, tawid na lang kami. Oo nga, kahit mga, halimbawa, kung sunod araw ka o kay bukas. Isa lang si Elpidio sa nasa 20 biyahero na patungong Masbate na stranded sa Pasacao Port dahil sa kanselasyon ng biyahe ng Roro at iba pang sasakyang pandagat. Nagpuon po sindang digdi kang weekend, mostly po sa Domingo. Tapos katong nagkaigwa na pong red alert status. Tapos nag-cancel po ning Roro. Bali digdi na po sinda so sa iba po na walat gamit na hanap ng ibang lugar. Sa iba man po talagang digdi. Pero pag medyo nagtataas pong alon, dara kang storm surge, nililipat man po siya kang DRR kang Pasacao sa evacuation center po. Pag-abot sa passenger sa management, talagang maayos po din sa tuya. Si mga strandies dyan, talagang inaasikaso ta. May hot meal, kaya man. Yan man ang routine na ginigibok ng LGU Pasacao. Biyaheng Masbate, especially pa doon sa San Pascual. Then, si preparation tanin digdiyo po, nag-red alert status din kita. Importante ang safety. Kang mga tao, yan ang permitiga ito-considerar ta po dyan. Then, si Satuyang Emergency Operation Center, piga-activate may activation kita para sigabos na mga cluster response team naka-ready. Then sigabos sa mga punong barangays, naka-ready. Then closely monitoring kami. So far, mayo ban po kitang nagkaigwan ng preemptive evacuation. May memorandum pa ang Philippine Coast Guard sa LGU na pinagbabawal pa ang paglalayag ng anumang sasakyang pandagat dahil sa banta ng malakas na alon at storm surge. Suspendido din ang klase sa lahat ng antas sa lugar na bahagi ng preventive measure sa ilalim ng memorandum ni PDRRMC Chairman at Governor Elry Villaperte. Inaasahang magbabalik normal ang biyahe sa pantalan, oras na ilift na ng Philippine Coast Guard ang travel advisory nito. John Amador, CSN. Sa kaugnay na balita, nakaalerto ang Coast Guard District Camarines Sur dahil sa posibleng epekto ng Bagyong Tino. Ahensya inabisuhan ang mga mangingisda sa coastal areas na iwasan na muna ang pagpapalaot. May ulat si Jem Garcia. Dahil sa epekto ng Bagyong Tino, nakabandera ang ilang gale warning signal sa iba't ibang bahagi ng Visayas pati na rin sa Bicol Region. Nagbabadya ang malalakas na alon na maaaring magresulta sa daluyong o storm surge. Bagamat hindi nakataas ang gale warning sa Camarines Sur, ay nakaalerto pa rin ang Philippine Coast Guard CAMSUR. Nang dahil sa banta ng malalakas na alon, inabisuhan ng Coast Guard ang mga mangingisda na huwag munang pumalaot. Hindi po maraming hinahayaan na pumalaot po ngayon dahil po sa ating masamang panahon, which is meron po tayong
gale warning. Pero once na malifted naman po ito, pwede naman na po tayo magpumatot. Pinapayagan na po namin silang pumalaot. Nakahanda na rin ang mga Coast Guard sa estasyon sa mga coastal areas ng Camarines Sur gaya ng Buhi, Siruma, Sangay, Karamoan, Calabanga, Kamaligan, Pasakaw at Balatan. Kasama ang Coast Guard sa mga pinaghahanda ng PDRRMO Camarines Sur dahil sa posibleng epekto ng bagyo sa probinsya. All substations naman po is meron po kaming DRG team yung substations po namin. Ito po yung equivalent sa PNP ng municipal police station. Yun po yung sa amin, sa counterpart namin, yung substations. Which is bawat substations po namin, meron po kaming 2 team. And then sa buong Kamsur po, meron po kaming 10 substations. And then 2 mobile team po. Yung mobile team naman po yung extension office ng substations po. Ayon sa Coast Guard Camarines Sur, nakahanda naman sila sa tuwing magkakaroon ng bagyo upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente na nakatira malapit sa coastal areas. Jem Garcia, CSN. Binabantayan ng Coast Guard sa Pasakaw ang posibleng daluyong o storm surge dahil sa maalong karagatan. Hanap buhay ng mga mangingisda sa lugar, apektado na. Nagbabalik si John Amador. Hindi man direktang tumama sa probinsya ang Bagyong Tino, apektado naman ito ang ilang mangingisda sa kanilang hanap buhay dahil hanggang sa ngayon may nakabandera pang no-sail policy pa rin sa Pasakaw. Dagdag pa sa banta ng karagatan ang posibleng storm surge o daluyong. Sailing policy talaga. Araw kayo nang ginigibot Then nababa din ang probinsya kaya, ng provincial government under Governor El Rey. May directive order din po talaga na no sailing policy. Kaya ang sa tuya pong Philippine Coast Guard, Maritime Police, talagang alert na maraisinda. Talagang ang implementation nila na sa pulisiya na yan talagang pinapautob talaga yung digdi sa tuya. Kaya importante, sa tuya, 0 casualty. Isa si Tatay Noel na mangingisda at may tapahan sa Pasakaw na naaapektuhan tuwing may sama ng panahon. Haluin na po kami nigdi na ini po ang gisnan mi pong hanap buhay kan sa mong magurang sa pagsira. Tapos igo pong tinapahan sa katuyuan. Digdi po sa Samuya, medyo po pinjintian sa mong hanap buhay. May po kaming pagkakitaan na iba. Pag medyo po kaming mayong stock sa storage, mapo kami kuyan, istambay po kami digdi. Dahil po, kulang po ang samong source digdi, dahil po kami nakapag bumakalduman po sa ibang lugar na medyo po may kamahalan. Sa ngayon, nananatiling nakadaong ang mga maliliit na bangkang pangpangisda sa bayan ng Pasakaw hanggang sa ilif ng mga otoridad ang no-sail policy dahil sa sama ng panahon. John Amador, CSN. Nasa loob pa ng Philippine Area of Responsibility ang Typhoon Tino na nakakaapekto pa sa Bicol Region at nagdudulot pa ng mga pag-uulan. Isa pang sama ng panahon na mataas ang tsansang maging bagyo sa loob ng 24 oras. Binabantayan. May ulat si Darlene Lastrulio. Patuloy na makararanas ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan ng Camarines Sur dahil sa true o extension ni Bagyong Tino. Ayon sa Pag-asa South Luzon Regional Services Division, bagamat hindi direktang apektado ang bagyo ng lalawigan, mararanasan pa rin ng mga pag-ulan at pagbugso ng hangin hanggang sa kalagitnaan ng linggo. Nananatiling maulap ang kalangitan sa malaking bahagi ng Camarines Sur dahil sa true o extension ni Bagyong Tino. Bagamat walang nakataas na storm signal sa probinsya, patuloy pa rin mararanasan ng maiinang hanggang katamtamang pag-ulan, partikular sa partido at mga karatig bayan, dulot ng mga localized thunderstorms na inaasahang mas magiging aktibo sa hapon at gabi. Very cloudy to cloudy skies pa rin po ang mararanasan natin dito sa Camarines Sur. So dahil ito sa nakikita nating trough or extension nitong Typhoon Tino, no? So naabot pa rin tayo kahit paano. Napapansin po natin na umaabot pa rin sa 5 meters per second yung mga hangin natin, no? Mga pagbubugso na hangin na dala ni extension ng Tino, no? Kasalukuyang nasa bahagi ng Cebu si Bagyong Tino at kumikilos pa hilagang kanluran. Hating gabi nitong November 4 nang maglandfall sa Silago, Southern Leyte ang bagyo. Samantala, posible pa ring maramdaman ng mahinang pag-ihip lalo na sa silangang bahagi ng lalawigan na aabot sa 40 km per hour.
Dagdag ng Pag-asa Kamsur, posibleng umabot pa sa 2 hanggang 3 bagyo ang pumasok sa Philippine Area of Responsibility o PAR bago matapos ang Nobyembre, tulad ng binabantayang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility na mataas ang tsansang maging bagyo sa loob ng 24 oras, habang inaasahang bababa sa 1 o 2 ang bilang sa buwan ng Disyembre. Or possible na threat or tropical cyclone threat potential forecast ay kahapon po ng 8 p.m. ay nag-issue ang Pag-asa na possible na may susunod na ulit na bagyo na makikita dito sa Tropical Cyclone Advisory Domain. Pwede siya mabuo dito sa labas ng PAR at possible pa rin po na mabuo siya dito mismo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. So tatahakin niya po possible itong extreme northern Luzon maging sa central Luzon, no? Sa Region 3. So yung forecast nito is November 3 to November 9. So by next forecast na, week 2, November 10 to November 16 or next week, so possible na kung mabuo itong bagyo dito sa first forecast natin, ay tatawirin niya itong South Luzon or banda sa may Camarines Norte, no? Samantala, inaasahang mas gaganda ng panahon sa kalagitnaan ng linggo, lalo na sa pagsapit ng Miyerkules hanggang Biyernes, kung saan posibleng makaranas ng mga pagsikat ng araw sa umaga bago muling paminsan-minsang maulap sa hapon. Paalala ng Pag-asa Kamsur sa publiko, maging handa magdala ng panangga sa ulan at iwasan ng mga lugar na madalas bahain dahil sa mga biglaang buhos ng ulan at thunderstorms. Darlene Lastrullo, CSN. Nagsuspende ng pasok sa lahat ng antas sa ilang lugar sa Camarines Sur dahil sa Bagyong Tino. Bicol River Basin Flood Forecasting and Warning Center walang na-monitor na pagtaas sa level ng tubig sa Bicol River. May ulat si Eli Balbin. Nagsuspindi ng pasok sa lahat ng antas ng Camarines Sur dahil sa masungit na panahon epekto ng Bagyong Tino. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, ang localized class suspension ay bilang bahagi ng precautionary measure alinsunod sa memorandum ni PDRRMC Chairman at Governor El Rey Villapuerte. Patuloy nitong binabantayan ang kalagayan ng panahon at pinayuhan ang mga residente na manatili sa kanilang mga tahanan at maging alerto sa mga abiso ng lokal na pamahalaan. Ayon kay Don Rugodon, Weather Facilities Specialist 3 ng Bicol River Basin Forecasting and Warning Center, walang naitalang pagtaas ng level na tubig sa Bicol River sa kabila ng pag-ulan na naranasan kahapon. Ipinaliwanag ni Rugodon na nanatili sa normal ang level ng tubig sa mga pangunahing bahagi ng Bicol River at patuloy itong binabantayan ng kanilang tanggapan upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente, lalo na sa mga mabababang lugar. Tuloy ang ulan, may increase din sa water level sa Bicol River pero hindi sapat para mapunta sa critical level, kaya wala akong baha. Meron naman siguro yung mga sa localized flooding, mga kanal, ganon, pero yung river flooding wala po. Bagamat hindi pa nakakalabas ng Philippine Area of Responsibility o PAR si Typhoon Tino, marami pa rin itong dalang kaulapan at mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa. Pinayuhan ng Pag-asa ang publiko na manatiling alerto at patuloy na mag-monitor ng mga weather advisory, lalo na ang mga nakatira sa mababang lugar na posibleng makaranas ng pagbaha. Eli Balbin, CSN. Pasintabi po dahil sensitibo ang susunod na balita. Tambak na basura, mga bukas na nitso at mga buto ng tao na wala sa tamang lugar. Ganyan ang kalagayan ng isang sementeryo sa Magaraw, Camarines Sur na nagdudulot ng pangamba sa mga bumibisita sa lugar. May ulat si Regine Bue. Kaliwat kanan ang mga tambak ng basura, mga nagkalat na bubog, mga bukas na nitso at mga buto na nasa gilid ng sementeryo. Ito ang inabutang kalagayan ng Kamsur News sa Magaraw Catholic Cemetery sa Barangay San Isidro, Magaraw, Camarines Sur. Sa halip na katahimikan at kalinisan ng sasalubong sa mga dumadalaw, nakakabahalang tanawin ang kalat at kawalang ayos ang bubungad. Dahilan upang mangamba ang mga residente at mga kaanak ng mga yumao. Dahil dito na ipaabot na sa pamahalaan ang lokal ang mga reklamo sa naturang sementeryo. Mga concerns and sa pagbisita ta po, nahiling ta talaga na may mga kabaong po sa luwas, as in medyo maati po talaga tong area.
Bali may mga baritaan po nga kita na nalugadan po, as in na tamaan ng mga kabilya, as in talagang naging safe ang area. Ipinaliwanag ni Konsehal Ojada na ang Catholic Cemetery ay pag-aari at pinamamahalaan ng simbahan sa ilalim ng parokya ng Magaraw. Dagdag pa niya na nakipag-ugnayan na sa kanya ang parish priest ng simbahan upang pag-usapan ang mga hakbang para maayos ang problema at mapabuti ang kalagayang sementeryo. Ang kagayonan naman po, ugwamang coordination sa paagi po kan sa muya pong parish priest, si Father Bobs Kumabaw, na pinaapod niya po ako as nagpaabot man po siya kan si concern, as naghagad talaga po siya ng asistensya po sa LGU Magaraw na kung pwede mag-extend maning help. Dahil kaya talaga fully aware din ang LGU na may mga araw kayo na problema dyan. Dahil siyempre, habo man po makiaram kang LGU Magaraw, sa nasasakupan man po kang o pigma-manage man po kang sa tuya pong Catholic Cemetery dahil sa simbahan po nga niyan. Ayon pa sa opisyal, may mga sepulturero na nakatalaga upang mapanatili ang kalinisan at kaayusan sementeryo. Ngunit ayon naman sa ilan sa mga sepulturero na kumikilos lamang sila kapag may utos at hindi umano sila basta kumikilos nang walang pahintulot. Ay kami po, may tigkukan po kami, may sinusunod po kami. Kung anong sabi sa amin, yun yung gagawin namin. Kasi kami dito arawan. Dagdag pa ng ilang sepulturero na handa silang magtrabaho ng tuloy-tuloy basta't magkaroon ng malinaw na tagubilin at sapat na suporta mula sa pamunuan ng parokya at ng lokal na pamahalaan. Dahil dito, isa ito sa mga isyong kasalukuyang tinututukan ng parish church at ng local government unit ng Magaraw upang magkaroon ng maayos na sistema ng pamamahala at pagpapanatili ng kalinisan sa sementeryo. For sure, lahat talaga po na involved, pati po silang lahat ng mga sepulturero po dyan, ay ipapatawag din po talaga ng simbahan dahil noong una pa talaga, noong September pa, ipinatawag na po sila and hindi po naging maayos yung tugon. Pero naipaabot naman po ng ating parish priest na kailangan talaga ng asistensya talaga with regards po sa garbage collection. So magkakaroon po ng kasagutan na po yan and hopefully man tungkol naman po sa concern ng mga sepulturero, maipaabot naman po nila yan sa church dahil ang church naman po yung nagmamanage po ng Catholic Cemetery. Tiniyak ni Konsehal Ojada na magtutulungan ang simbahan at ang LGU upang maibalik ang kalinisan at kaayusan ng Catholic Cemetery sa Magaraw. Nakatakda na rin magsimula ang pagsasagawa ng paglilinis at pagsasaayos sa sementeryo sa darating na Lunes sa susunod na linggo. Regine Boe, CSN. Ang breast cancer ang nangungunang sanhi ng pagkamatay ng mga kababaihan sa Pilipinas na nadedetect lang kapag nagpatingin sa espesyalista. Libre mammogram services ng provincial government ng Camarines Sur. Malaking tulong sa early detection ng naturang sakit. May ulat si Jem Garcia. Mula sa Baaw, Camarines Sur, maagang nagtungo sa Capitol Complex si Nanay Teresita para ipatingin sa espesyalista ang halos 8 taon niya nang iniindang kirot sa kanyang dibdib. Kaya naman nang mabalitaan niya ang libreng pagpapakonsulta rito at mammogram ay agad na siyang pumunta. Noong 2017, may pinigsan dito. O tapos ngayon, tagal-tagal na mga 3 taon na siguro, parang may lumalabas na kumikirot. Iyan po, parang minomonitor ko po kung anong result nun. Ayon naman sa medical expert ng PHO Kamsur, ang nararamdaman ni Nanay Teresitang kirot sa kanyang dibdib, posibleng sintomas ng breast cancer. Ang sakit na ito ay sanhi ng pagbabago sa DNA ng breast cells na nagre-resulta sa tumor. Natutukoy ito sa pamamagitan ng mammogram na libreng naa-avail sa Camarines Sur. Yung mammogram, very beneficial siya para sa ating mga kababayan. Kasi usually, yung mammogram yung nire-request natin for screening sa mga babaeng 40 years old and above. So 40 years old and above, usually lalo na kung may mga history sila ng breast cancer, usually nagpapa-mammogram talaga tayo para makitang maigi kung meron bang bukol, and kung yung bukol ba nito ay mapanganib sa kanila. Ayon kay Nanay Teresita ay hindi niya alam kung saan siya kukuha ng perang pampakonsulta kung wala ang libreng mammogram na ito. Kaya naman ay labis siyang natutuwa at nagpapasalamat.
Inaabot din kasi ng 1,000 hanggang 4,500 ang babayaran sa private clinic depende sa klase ng mammogram at pasilidad. Malaki pong pagpapasalamat ko po kasi libreng-libre sa akin yung pag-monitor ko ng pagpamedical sa mga nararamdaman ko po. Isa ang mammogram sa mga healthcare on-the-go asset ng probinsya ng Camarines Sur na hatid ng LGU Camsur sa pamumuno ni Governor Elray Villafuerte na naglalayong magbigay ng libreng konsultasyon sa mga Camarinense upang mapanatili ang kanilang maayos na kalusugan na walang iniisip na babayaran pa. Sa tulong ng ganitong medical asset ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elray Villafuerte, nagkakaroon ng early detection ng mga sakit na maaaring madala pa sa gamutan. Jem Garcia, CSN. Hindi umano gaanong ramdam ng Bicol Central Station ang inaasahan sanang dagsa ng mga beherong pabalik ng Metro Manila pagkatapos ng undas. Bakit kaya? Alamin sa ulat na ito. Matapos ang paggunita ng undas nitong long weekend, pabalik na ng Metro Manila si Tatay Jackson na umuwi pa sa bayan ng Seruma. Para hindi mahasal, nagbook siya ng two-way ticket bago pa man bumiyahe pa uwi sa probinsya. Wala naman eh, kaya lang panahon ngayon ng uwian kaya ganun ang nangyari. Marami na ano bang tawag doon? Ticket. Nauna, kahapon pa daw. Na fully book na. Ngunit ayon sa pamunuan ng Bicol Central Station, hindi gaanong ramdam ang pagdagsa ng mga pasahero nitong mga nakaraang araw pagkatapos ng undas. Ayon sa terminal, maaaring nakaapekto dito ang nagdaang bagyong Tino. Medyo hindi gaanong dagsa yung pasahero natin. Siguro, dala siguro nung nagkaroon tayo ng dahil dito sa bagyo. Kahit naman ako kung ganito ang mangyayari, hindi ko aasahan pa talaga makapagbiyahe. Pero at least kahit papaano, medyo yung situation natin dito sa Bicol Central Station regarding sa mga passengers, it is above normal. Medyo may mga pasahero rin, pero kahit papaunti-unti, pero yung mga buses natin, andyan pa rin. Medyo madami pa rin yung mga regular buses natin. Gayunpaman, inaasahan pa rin ng terminal ang mangilan-ngilan pa ring biyahero pabalik ng Metro Manila. Nagdagan nyo ng kaunti sa inyong pasensya dahil sa pagantay ng mga bus natin. Even though may mga bus, marami tayong bus, siyempre pagdating ng mga oras, magkakaubusan din sa isang oras, pagpalagay natin isang gabi. Kasi aantay pa natin magsibalikan yung mga bus. Kaya nagdagan natin ng kaunting pasensya at pasiguro natin yung ating mga kasama. Kasi yung palagi nangyayari na report sa atin, yung mga nawawalang kasamahan, naiwan o minsan naman kasi yung bumaba ng bus, nakalimutan kung alin yung bus ang sasakyan, kaya nagkakaroon ng mga confusion. And then yung sa mga gamit, especially sa mga gamit, para maiwasan natin yung mga lost and found natin dito sa terminal, bantayan natin ating mga gamit. Jem Garcia, CSN. Alam niyo bang minsang inimagine ni Jose Rizal ang pagiging bansa ng Pilipinas noong 19th century? Yan ang pangunahing paksa sa inilunsad na libro na pinamagatang Jose Rizal, Nationhood and the Anti-Colonial Imagination. Narito ang ulat. Inilunsad sa Naga City ang isang libro tungkol sa kinukonsiderang Philippine National Hero na si Dr. Jose Rizal. Ang librong pinamagatang Jose Rizal, Nationhood and the Anti-Colonial Imagination na isinulat ng Bicolanong manunulat na si Filomeno Aguilar Jr. ay tumatalakay sa historical construction ng pagkakakilanlan ng Pilipinas bilang isang bansa na malaya sa mga mananakop. Minsan na rin nagsulat ng journal si Aguilar patungkol kay Rizal. Para kay Aguilar, espesyal at challenging para sa kanya ang pagsusulat ay kalimang librong ito na isinulat niya noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. I am basically showing here how Rizal and other young people at that time, the Ilustrados we call them, began to have a concept of the Philippines as a nation that is distinct, has its own history, and something that enabled them to have a concept of an imagined community. And that is a process that was very complicated. We assumed that the Philippines had always been a nation, but in reality, the construction of the nation went through a very complex process.
Tumatalakay ang libro sa 4 na isyu sa konsepto sa pagiging bansa ng isang bansa, kabilang dito ang teritoryo, ang mga tao, kasaysayan at emosyon. Nais iparating ni Aguilar sa kanyang akda na maintindihan ng bawat Pilipino ang komplikado ngunit nakakawiling bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas patungo sa isang pagiging ganap na bansa at kung paano ito nagbabago mula sa konsepto ni Rizal at mga ilustrados. So I show some of these complexities in his ideas, not to appreciate the difficulty, and not to put him down, but to appreciate the difficulty of actually constructing the idea of a Philippine nation. It's not easy. So it's in appreciation of what they have done that we look back into some of the pitfalls of their own thinking, some of the inconsistencies in their thinking, but also to appreciate that they lay down very important foundations of nationhood that then allow us to move forward. And in the last chapter of the book, I argue about the nation as an emotional community, and that we need to be able to empathize with other people in that community. And that is crucial for nationhood, and that is crucial for democracy. Maliban sa Jose Rizal, Nationhood and the Anti-Colonial Imagination, kasama rin sa mga librong isinulat at inilunsad ay ang Philippine Studies, Historical and Ethnographic Viewpoints na tumatalakay naman sa malalim na kultura at debosyon ng mga Bicolano kay Nuestra Señora de Peña Francia. Chris Novelo, CSN. Balik eskwela na muli ang mga guro maging mga mag-aaral matapos ang 1 linggong wellness break ng DepEd. Epektibo naman kaya yan? May ulat si Regine Bue. Refresh at tila na-energize muli ang teaching, non-teaching staff, maging mga mag-aaral dahil sa pinatupad na 1 linggong wellness break ng Department of Education o DepEd. Malaki umano ang naitulong ng inisyatibang ito. Isa sa mga natuwa sa programa na ito ay si Teacher Rose. Aniya nakapagpahinga siya sa halos 1 linggong break na walang anumang trabaho o any work-related business. Dito ay nakapag-recharge siya at nakapagbigay diin sa kanyang kalusugan at kaisipan. Definitely po, igwa siyang positive effect sa mo. Kasi sabi ko, sa bago nakapag-recharge kami and nakatao siya ng, kumbaga, inspiration na din. Mag-reflect kung ano si mga dapat ibuhon ining mga susunod na aldaw for the school year para mas ma-improve me po kung paano mas marayon masaserve ang mga aki po sa eskwelahan. Ayon naman sa school head na si Rochelle, malaking tulong ang wellness break para sa lahat ng guro at non-teaching staff. Itinuturing niya ito bilang oras para mag-reflect at mag-focus sa kanilang kalusugan bago muling harapin ang bagong semestre o pasukan. Actually, in my 15 years in service in the Department of Education, this is really the first time that we experience this kind of break together with the students, because before our wellness break is only for the students and we have the in-service training for the teachers. But this time, even the non-teaching has also 2 days to rest and to have break, to regain their energy again for another 2 sems, 2 quarters before we finish the school year of this school years. That's why the teachers are all very happy, even the non-teaching, that we are given a break for this together with the students. Alinsunod sa direktiba ng Department of Education, walang mga in-service training o anumang aktibidad ang dapat isagawa sa panahon ng wellness break. Layo nito na bigyan ng buong oras ang mga guro at staff para magpahinga, mag-meditate at magbalik ng sigla. Regine Bue, CSN. Nagsimula na ang bagong batch ng mga estudyanteng benepisyaryo ng libreng language proficiency program ng provincial government ng Camarines Sur. Programa welcome din kahit hindi ka taga-probinsya. May ulat si Darlene Lastrulio. Nagsimula na sa kanilang language course ang bagong batch ng mga estudyanteng benepisyaryo ng libreng language proficiency program ng Southeast Asian Institute of Computer Technology katuwang ang provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elry Villafuerte. Alok dito ang language proficiency course sa lingwang Ingles at Japanese. Tumaas din ang bilang ng mga enrollees ngayong taon kumpara noong 2024 dahil sa patuloy na pagbibigay ng libreng training at TESDA accredited courses na handog ng pamahalang panlalawigan ng Camarines Sur.
Bukas sa mga programa ng CITC sa lahat ng interesadong mag-aral kahit hindi residente ng Camarines Sur upang mahasa ang kasanayan ng mga kabataan at job seekers sa iba't ibang larangan ng teknolohiya. Ayon kay Paolo Piana, language head ng CITC, dati ay nakatuon lamang ang kanilang mga programa sa community-based trainings kung saan binibigyan ng sertipikasyon ng mga kalahok. Ngunit ngayong 2025, mas pinalawak pa nila ang mga kursong inaalok matapos patunayan ng institusyon ng kakayahan nitong makipag-collaborate at magpatupad ng mga innovations sa larangan ng skills training. So dati, we focus on community-based, meaning yung mga training na binibigyan natin ng institutional certification. But since we have improved and innovated and collaborated with the TESDA, we also offered TESDA courses. Kaya talagang mas dumami yung mga enrollees na. Isa umano sa mga dahilan ng pagdami ng mga enrollees ay ang pagbubukas ng oportunidad para sa mga estudyanteng kumuha ng maraming kurso, sabay-sabay man o sunod-sunod, basta't naaayon sa kanilang schedule. May mga pagkakataon din na niyang nag-endorso ng mga BPO company sa CICT upang sanay ng mga aplikante. Patunay na bukas ang programa sa lahat kahit hindi taga Camarines Sur. Layunin ng programa na maihatid ang parehong kalidad ng edukasyon, gaya ng nasa kolehiyo, upang maging competitive at handa sa trabaho ang mga estudyante. In CamSur, we always make sure that we have quality trainers, we have quality facilities, we also have collaborations with other companies, with other institutions para ma-secure talaga yung quality education. Kasabay nito, inaasahan pang madaragdagan ng mga kursong maipopost sa TESDA registry sa tulong ng patuloy na koordinasyon ng CITC sa ahensya upang mapalawak ang mga oportunidad para sa mga mag-aaral. Sa patuloy na pagpapalawak ng CITC ng mga libreng programa at skills training, inaasahang mas maraming kabataan at job seekers mula sa iba't ibang lugar ang magkakaroon ng pagkakataong makapagsanay at makamit ang dekalidad na edukasyong teknikal at isang hakbang tungo sa mas produktibong kinabukasan. Darlene Lastrulio, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.